broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Cecil Araneta. Kasama ko po rito ang aking immigration consultant dito po sa ating pinamagatang immigration hotline. Okay, i-introduce ko muna siya sa ngayon para makilala natin siya ng mabuti. Nahirapan din ako mag-Tagalog. Well, anyway, kailan ba tayo nagkilala, Mitch? 2009. Oh my God. Ang tagal na po noon, 2009. Yeah. Okay. I remember pa nga po nung una kami magkita sa Toronto, no? Yes. Yeah, yan tayo. Tapos ngayon pala, 2021 na. Hala! 11 years? Hindi po ako doon gano'ng katanda. Talaga nagkakaedad na. Anyway, si Mitch po ay she owned a travel agency sa Pilipinas 12 years. Siyang may hawak ng travel agency, International Manpower Agency, na nagde-deploy po ng mga Filipino workers sa Japan, Korea at Middle East. Prior po dito sa pagpunta niya dito sa Canada, she visit yearly from 2000 and in 2008, bago po siya nag-decide na mag-land ng talaga dito and to bring her family dito sa ating bansa, sa Canada. She entered Canada under the Live-in Caregiver Program, right, Mitch? Yes. Yes, it was on 2009. And nag-success naman siya sa kanyang pagiging live-in caregiver dito at nakuha rin niya po ang kanyang permanent residency. Active din po siya sa mga various Filipino community dito sa atin, sa event, at saka mga kasama ko po siya sa mga shows ko. Lalo na po doon sa mga pag-alalay niya sa mga temporary workers natin. Usually, more sa mga caregivers, right, Mitch? Correct, Tita. Yes. Naging advocacy niya rin po, naging passion na rin niya, hanggang mag-decide po siya na to become an immigration consultant. And I would like to present to you my friend, may inaanak. Ang aming pong adopted daughter ko yan. Oh my God, ganun na pala ako. Oy, tumigil ka, no? Hindi naman, Tita. Adopted nga lang. Adopted nga lang. Tsaka marunong na po siya magbilang ng pera. So, hindi na ako mahihirapan doon. I would like to present, I'm very proud para sa yung lahat ng accomplishment, Mitch. I want to introduce to you Michelle Fernandez. Thank you, Tita. And magandang hapon. Good afternoon for all the viewers of Tom's Radio. And I'm very privileged to have been invited to become a part of this production. Napakalaking napakalaking bagay na maging parte ninyo at makapagbahagi ng kung ano man ang aking nalalaman para sa inyong mga listeners and viewers. Okay. Ayan po si Mitch. Anyway, Mitch, ang questions natin, go through tayo muna sa background mo. What make you think or decide na kumuha o maging isang consultant, immigration consultant particularly? Okay. So in my experience, no, having come from the Live-in Caregiver program class, medyo challenging para sa mga kagaya ko yung pag-aralan kung paano ang
iba-ibang policy na pumapasok galing sa Canadian government with regards to obtaining permanent residency. Not just from the caregiver class, but also for the other temporary foreign workers who come here in Canada. Mhm. And during the course of time na andun ako sa program na yon, nakita ko lahat yung challenges na yon, how you should navigate para makuha mo yung tama na goal mo. Kasi medyo tricky eh. Kung hindi mo siya masyadong maintindihan, minsan nagkakamali ka kung ano yung mga fina-file mo. Kaya marami akong kaibigan, marami akong kakilala na nagkakaproblema sa mga application nila dahil hindi sila knowledgeable sa lahat ng mga nakikita nila sa website or kung sino man yung mga nakakapagbigay ng advice sa kanila. And anyways, nung nakita ko kung paano ang tamang pagna-navigate, nagkaroon ako ng interest. And at the same time kasi, syempre, nagtatanong-tanong ako noong mga panahon na yon, and na-gauge ko na napakaraming na-challenge talaga para makapag-file ng permanent residency. So, I tried to learn, and somehow, I've helped quite a few sa mga natutunan ko noon. And after a few years, napag-isipan ko na since ang background ko rin naman is nasa manpower and nasa travel agency, I like dealing with people, I like helping people. So I decided to just, pursue the program and get my license. Yes. Tsaka natatandaan ko, nagbiyahe pa tayo nun saan nga ba yan? Sa Alberta, no? Yeah, Yes. Western Canada. Yeah, Western Yes. Canada. Bago po. At saka sa BC. Yes. Yan. Nag-drive lang po kami papunta doon. And it's okay. Napakasarap mag-drive. Yes. My God. Talagang ang Long haba drive. ng long drive. Calgary to Edmonton for Yes how po. many hours is that? Yes. Pero masaya, maganda. So it's okay. So by the way, napakilala mo na. So another question is etong pagtatayo mo ng Genesis Immigration Consulting, right? Mhm. So ano ang background mo why you decided to put up this consulting Company? firm? Yes. Okay. Genesis. So Where did you get that Genesis Okay. name? Correct. So why Genesis? Genesis is, if you would look at the Bible, it's the Okay. first book of the Bible. And it's the beginning and the creation of everything. So, very symbolical siya personally for me. Kasi it's like I'm starting over a new life as an immigration consultant. And part of it is parang significant siya para sa mga magiging kliyente or mga kliyente ko na nag-uumpisa din ng panibagong yugto ng buhay nila. So when you start to decide to come to Canada, for example, as a caregiver or as an international student or as a worker or as an immigrant, you're beginning a new life. So, yung Genesis is parang ano lang yon, symbol yon na ikaw mag-uumpisa ka uli ng panibagong ugat sa panibagong bansa para yumabong. Yes. Ang lalim. Oh, Habang nagsasalita, yes. oh yes, yan po, ang ating Genesis Immigration Consulting. Yan, napaliwanag na ni Mitch ang ating Genesis Immigration Office. Where's nga pala ang office mo, Mitch? We're located in Mississauga. So we're very near Square One. It's very easily accessible. However, we're also very flexible. So there are times that, I have a lot of clients actually on the east side and on the north side of Toronto. And if it's not possible for them to come over, this is pre-COVID times that I'm discussing, okay? So sometimes I would meet them. Through phone, right? Or Yeah. through phone or through Zoom right now. Zoom right now, Yeah, yes. during the Oo, pandemic. yeah. We usually just meet on the phone and then just communicate by email. When did you start, Mitch, for Genesis? I opened the corporation in May of 2019. Okay. Yes. So 2019, almost like a year almost, right? 2 years. Almost 2 years Almost na 2 rin. years, Yes, yes. okay. So, for sure, ang question natin next to you is in regards
nasa trabaho mo, right? Okay. I am a living caregiver and I'm ready to apply for permanent residence. Can I apply for an open work permit? Yes. We're talking about the former program, okay? So this is under the live-in caregiver class. If you are under that program, uh, when you apply for your permanent residence, okay, you can also apply for your open work permit. However, you must have held a valid work permit under the program for 2 years or more, or at least work for 3,900 hours as a live-in caregiver within the last 4 years. So once na natapos mo yon at mag-a-apply ka na for a PR at naisubmit mo na siya, ang susunod na step mo na doon is to apply for an open work permit. Okay. However, you have to remember, not everyone is under the live-in caregiver program kasi matagal na tong natapos. May pumalit na dito na 2 program. So, yung latest na program ngayon is yung home support provider and home childcare support. Okay. So, under that program, it's a different thing. As mentioned by Minister Mendicino yesterday, they're continuously improving itong itong pathway na to ng mga caregiver. And before, during the live-in caregiver class, ang mga caregiver noon na kasama ako doon sa sa program na yon, hindi pa namin kasama ang mga pamilya namin in order for us to work here. However, the program now, you're allowed to bring your family with you. And once you apply for this program, for this new program, you're applying for a work permit, and at the same time, you're also applying for your permanent resident application. Oh, okay. Kasama ng pamilya mo. Kasama pati Kasama- mo sa asawa mo tsaka sa anak mo. Yes, correct. Oh, okay, Yeah. good. You have that option. And you also have that option not to live inside the home of your employer. So, hindi ka nakalock in na itong employer na to, you're required to stay with them for the next 2 years. You're allowed to live outside, and for some reason, like let's say for example, nandito ka na, hindi kayo nag-match ng employer mo after 6 months or after 1 year, you're allowed to find another employer. Okay. Ito yung ito na yung live-in caregiver na dito sa atin, ano. Ito na yung tayo nila ngayon. So, mag-go back muna tayo ng konti doon sa pag-apply nila dito sa bagong pilot program na to. So, ano ang steps? Ano ang, let's say, ang caregiver is nasa ibang bansa, outside Canada. Okay. Under this new program, may mga bagong requirements ang hinihingi ng immigration. Yes. So, number 1 is kailangan you have to have 1 year post-secondary completion for your academic credentials. Anong ibig sabihin nun? 1 year post-secondary, which means equivalent sa Canadian education. Kung 12th grade tayo dito, dapat naka-first year college ka na equivalent sa Canadian college, right? So, ang equivalent nun sa atin is 3rd year college completion. Dapat. However, this is the tricky part. Kasama sa requirement ng immigration is you have to submit your education credential assessment. Okay. Okay, so for the education credential assessment, may mga ECA third party na hindi nag-assess kapag ka undergraduate ka. Oh, So, why? kasi hindi nga complete. Hindi Okay. complete, right? So, kasi sa atin, hanggang 4th year college tayo. So, ako, personally, kapag ka nag-assess ako, I would prefer na ang mga aplikante is nakatapos na ng university or ng college para wala nang masyadong problema kapag ka nag-submit ng request for ECA evaluation. And what is ECA? Yan is yung Education Credential Assessment. Okay. Yes. So, kapag ka nakapag-submit ka na nun at nakuha mo yon, ang next step is for you to do your IELTS. Okay? For general test. So, yung IELTS na general test, ang minimum requirement doon na score na dapat makuha mo, CLB, is 5. Okay. So, that's the second requirement. And then, all the other
immigration documents will follow na. So, syempre, kailangan, pinaka-importante, yung job offer para sa employer. Yes, okay. So, Dapat may hindi pwede employee. natural. Kailangan may employer ka. So, dapat makapagpirmahan muna kayo ng employer, and you have to make sure, or yung employer has to make sure na compliant din siya sa mga possible requirements ng immigration sa kanila during the process. Okay. Yon. So, syempre, titingnan mo na rin doon yung para sa employer side kung ano yung mga income mo if you are, able to pay the caregiver for the salary that you're required to pay every month. Right? So, dapat alam mo na yon before kang maging employer, alam mo na dapat may capacity ka para magpasweldo. So, talagang ibang-iba na rin pala yung ibang-iba na rin pala yung tema noong unang panahon Correct. kaysa ngayon, Yeah, right? magkaiba na. So, dito, medyo dito pa lang talagang kailangan dire-diretso na, right? dire-diretso na siya. Oo. Para sa akin, personally, nanggaling ako sa caregiver program, kung i-compare ko siya sa ngayon, magandang improvement talaga to. Okay. Kasi imagine mo na maisasama mo na ang pamilya mo. You have that option. Na kung gusto mo na silang isama, pwede mo na silang isama. Kasi usually yun ang nagiging problema. Yun ang nagiging challenge. Hindi lang nagiging problema, kundi naging challenge ng mga caregivers before, right? Kasi trabaho sila na trabaho, then Mag-isa lang sila pagkatapos ng trabaho malungkot. nila. Yes, oo. So, yeah, I have had that experience na iniwanan ko yung bunso ko ng 5 years old. And right? And then Yes. I was able to unite with them. 11 years old na siya. Okay, yeah. So, yung process na yon, kung i-compare mo ngayon na mababantayan mo yung mga anak mo habang nagtatrabaho ka, it's really very encouraging. Oh, okay. Na kumbaga sabay-sabay kayo na nagta-transition dito ng bagong buhay sa Canada. Yun naman sa pagkuha mo ng ICCRC license mo. Kumusta naman ang naging anong tawag doon? Kalimutan ko sa Tagalog, sorry. Yung flow? Yung flow ng ng pagkuha mo ng iyong license. Okay. So, kumusta yung ating mga takbuhan diyan? okay, yun sa pag-obtain naman ng regulatory license mo. Nung may yung panahon namin or panahon natin, tita. Oo. So you have to enroll yourself in a college, right? Yes. To do the program first. So minimum nun is 1 year na program. After that, yun na yung susunod, yung entrance exam mo for the boards, for the licensure, right? Like yung tinatawag nila na entry to practice exam. Yes. So yung entry to practice exam, medyo challenging. Medyo challenging yun dahil talagang medyo stringent ang mga questions doon. So you have to pass that. Yes. So kahit na isang point lang ang mo doon at sumablay ka, repeat ka na lang ulit. Yes. so sa awa ng Diyos naman, nakuha ko naman ng aking lisensya on time. However, after nitong batch namin na mga recent na mga nakakuha ng licensure, nagkaroon naman ng changes ang Regulatory Council. So ngayon, ang ICCRC ngayon is now a college, which is ngayon under na kami mismo directly ng Immigration of Canada. Okay. So sila na ang namamahala, kumbaga mamamahala sa amin. And with this change, kasama din doon pati yung academic requirements ngayon para sa mga gustong maging immigration consultant. Yes. So now, Queen's University has been assigned as the school that those who are planning to take the immigration consultant program to attend. So doon na sila papasok sa Queen's University, and after that, still the same yung entry to practice exam, and then once na nakuha nila na naipasa nila yon, that's the only time that they'll be able to practice. Yes. And your ICCRC number is? R530765. Yan. Kailangan sa ulo yun, ano? Correct. Laging sa uluhin. Kahit sa tulog. Kahit pagtulog, okay. Yeah. Yes. So talagang masasabi natin dito kasi I've been here in Canada since 1993 din at
naging ano na din ako sa mga caregivers. That's why nakilala din kita, di ba? Talagang napakalaki ng pagkakaiba. Ang laki-laki, pero kasama na yun sa ating sa pagunlad natin di ba? Kasi dapat lahat pinag-aaralan din. Yes. Nakailang pilot program na yata, no? 1, 2, pangatlo to. Yeah, see? Pangatlo to. Pero at least ngayon, ang challenge naman ngayon dito sa mga papasok is usually yung mga nag-a-apply. Compliance sa IELTS. Compliance sa IELTS. Very challenging sa kanila. For some reason, marami akong aplikante na nai-intimidate to take the test. Bakit? Yun nga ang hindi ko I guess confidence level. Dahil syempre sa atin sa Pilipinas, alam mo naman, hindi naman talaga, kahit na ginagamit natin ng English language sa school, pero with regards to yung sa regular na communication, Tagalog pa rin naman tayo or whatever dialect that we have. Oo. Now, pagka na-confront sila ng tutukan na, okay, mag-e-exam ka ng English, parang natatakot sila. Oh. So, I guess kahit mga college level na? Yes. I encounter a lot of those people, mga nurses or PT, mga iba-ibang mga natapos. Marami sa kanila yung nati-challenge dito. So, I take it upon myself na lang na to build their confidence prior to taking the test. So I would encourage them na mag-review, magbasa or manood ng mga English movies and try to practice yung pagsasalita ng English on a regular basis kahit na nasa bahay ka lang prior to the exam. Para lang kahit papaano medyo ma-build na yung confidence nila. Yes. Okay. Sasagutin po ni Mitch ang aking next question pagkatapos po ng ating break. Yes, Direk. So well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I'd wake up each day feeling alright. You right by my side makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came at the right time. The sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget
someone like you comes my way, no words can express how much I love you. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawad sa pusong may ligalig, ang pag-asa'y aking nakikita at ang ligaya'y nadarama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin ay pahiwatig, o giliw ko kay ganda ng langit at ang awit kong dinggin ay kitamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawad sa pusong may ligalig, ang pag-asa'y aking nakikita at ang ligaya'y nadarama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin ay pahiwatig, o giliw ko kay ganda ng langit at ang awit kong dinggin ay kay tamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Hello? Hello po. Ito, balik kami dito sa aming station sa Tom's Radio. Dito po sa Panukulan. Panukulan ba yon? Sorry Panukulan. pala. Corner. Sorry po yung Tagalog ko eh. Medyo baloktot ang konti. Anyway, we're in corner of Butters and Wilson. Dito po sa may... ano bang address natin dito? Nalimutan ko, Tito Mon. 3768 Batter Street. Yes, 3768 Butters Street. Okay, balik tayo kay Mitch. Yan. Relax ka na ba, Mitch? Medyo po. Ayan. Camera shy pa kasi ako eh. Parang hindi ka singer, ano? Ipaputi tayo yung singer sa stage kaysa yung nasa harapan ng camera. Hindi mas challenging ba dito yung nakaupo? Medyo. Samantalang pag kumakanta tayo, we need to yung mga tao, no? But anyway, balik tayo din sa question ko, Mitch, ano? Pakiliwanag mo lang uli. Yung pilot project na rin natin to ngayon, ano, yung bago. Yes. Siya nga po pala, kahapon, nag-launch po yung aming Tom's Radio. Bisita po namin dito si Honorable Marco Mendocino ng Immigration Minister natin at saka po si MP Salma ng Scarborough. So, natakil po namin lahat ang tungkol doon sa pagiging pag-a-apply dito sa Canada, particular po dito sa ating mga caregiver. Back to my question again, Mitch. Pakiliwanag mo uli yung
since bago na uli tayong ngayon sa pilot sa pilot project natin, ano? So, yun nga po, yung according nga dun sa mga nabanggit nila minister kahapon, nag-improve na nga. Tinatry pa rin nila na i-develop itong pinakabagong pilot program na to. So, kung ikukumpara nga sa luma, mas makikita mo na beneficial ngayon para sa mga caregiver na mag-apply under this program dahil kasama na nila ang mga pamilya nila kung gusto nilang maisama kapag sila ay nag-apply under this program. Ang pagkakaiba lang nito is nadagdagan lang ang mga requirements na hinihingi dahil noong panahon noon minimum of 72 units lang ng college ang nire-require, which is equivalent sa high school sa secondary school dito sa Canada. Pero ngayon kasi dahil 1 year post-secondary nang hinihingi at meron na silang hinihingi rin na education credential assessment. Kaya ang tendency, mas malaki ang chance ng mga university or college graduates na mag-apply kasi hindi na sila mahihirapan kumuha ng education credential assessments nila, which is part ng requirements ng immigration. Pangalawa sa mga dinagdag nila is yung IELTS with a minimum CLB score of 5 for general test na kasama na ipapasa yan kapag nag-submit ka ng application. And most importantly, noong mga previous programs, hinihingan ng LMIA ang mga employer para makapag-sponsor sila ng mga caregiver, which ngayon hindi na. We are talking about yung mga nasa outside of Canada. Okay? Kasi ang LMIA until now implemented pa rin yan dito sa loob ng Canada kung ang mga caregiver na hinahire ng mga employer ay nandito na sa loob at nanggaling sa mga previous programs na hindi pa nakapag-apply for permanent residency and they just wanted to extend yung work permit nila or gusto pa rin nila magstay doon sa employer na yon at hindi pa rin sila PR. So yung mga employer na yon nag-a-apply pa rin ng LMIA para sa kanila. Oh, that's a good explanation too. Yes. Yeah. However, so going back dun sa outside applicants, okay? When you say outside applicants, yung mga nasa labas ng Canada. Yes. So kasama nga yung job offer, hindi na LMIA ang hinihingi ngayon, kundi meron tayong tinatawag na job offer na pipirmahan, nandun na yung pinakakontrata ng employer at saka ng caregiver. So kasama yon sa mga requirements ng immigration ngayon under the new program. Yes. Okay. Yun, we have to make sure na bago kayo magpirmahan na yung employer mo na magi-sponsor sa iyo is compliant. Of course Oo. naman. Kasi hindi naman pwedeng basta-basta kung sino-sino lang na employer ang pipirma, di ba? Na hindi porke nandito ka sa Canada, pwede ka na mag-sponsor. You have to make sure as well na compliant ka sa kung ano man yung requirements ng labor at saka ng immigration. Kaya mo bang magbayad ng caregiver bago ka mag-sponsor? And syempre naman pa rin yun, i-assess pa rin yun, ano? Kahit Correct. job offer na lang ang hinihingi Yes. para sa employer, di ba? After noon, naandun naman yung compliance sa hahanapin, di ba? Hihingi naman ng compliance. Oo. So, pinakamagandang pinakamagandang explanation po yan sa mga mag-a-apply ngayon. And hindi From outside Canada. Yeah, from yes. outside. Hindi ba kasama din doon yung show money nila o kailangan ba meron silang show Yes. money? Kapag ka isasama mo ang pamilya mo, i-apply ng, let's say for example, caregiver ka and then yung husband mo isasama mo at may 2 kang anak. So, si husband mo is pwede nang i-apply din for open work permit at yung mga anak mo is i-apply din ng student permit. Okay. So, ngayon, syempre, dahil sila under those category, kailangan maipakita nyo na kapag dumating kayo dito, may kakayahan pa rin kayo na suportahan ang sarili ninyo at least a year upon arrival. Kasi syempre si husband maghahanap pa yan ng trabaho, Yes. tapos ikaw naman magtatrabaho ka dun sa employer mo and kailangan nyo i-estimate kung would that be enough yung susweldohin mo doon para suportahan mo ang buong pamilya mo. Yes, yung titirhan, di ba? Yes, Kasi correct. live out sila, na, di ba? yeah. Oh, okay. Marami sa kanila talagang they opt out na na wag na hindi tumira sa sa employer. Sa employer. Yes. At least maganda din yun kasi pag uwi mo sa bahay,
hindi ka na nag-iisa. Hindi ka tulad noon. Oh, yes. I remember those times na Pasko, andyan ako sa may simbahan ng Assumption na magno-Noche Buena sa basement nila. Tsaka usually naman magkakasama kami noon. Yes. O kaya sa labas ka, yan, kakatok ka kila Tita Cecil para maki-party kasi wala kang Yes. pamilya na, nakasama during those times. Yes. So, yun ang isa sa mga malalaking challenges ng mga dating mga caregiver dun sa mga lumang program. Yes po, yan. Ang ganda ng topic natin ngayon. And thank you, Mitch, for being here. Hopefully, this is gonna be the start of your good career. Lalo na din dito sa pagiging kasama namin dito sa TOM's Radio Toronto. At susunod po kami babalik po kami by next week, same time. Para po sa maraming topics na tatalakayin natin dito sa Immigration Hotline by Michelle Fernandez. So, And in case the viewers or the listeners have any suggestions or any questions, feel free to send us a message or email at TOMzRadio.com. You'll be able to see our email there or check out our Facebook page. And you can just, shoot us a comment if you have any questions, and we'll get back to you on our next segment natin. yes po, KEC. Ito po Cecil Araneta. Michelle, parting words from you. Parting words. Okay, so no. For today. For today. Okay, so first of all, I wanted to thank you again and the whole production team of Towns Radio for allowing me this privilege to be a part of this show. That's malaking bagay po yun sa akin. Pangalawa naman po is I'm looking forward na maging bahagi ako ng community na to na makatulong din na makapamahagi ng mga additional na information, particularly sa mga temporary foreign workers na nandito. Kung meron po kayong mga tanong, huwag kayong mag-hesitate na mag-reach out. In between ng mga segments natin, you will see yung commercial and you'll be able to see my contact number. And I usually accommodate any regular questions as long as I have time. Pwede nyo po akong kontakin kung meron kayong mga problema or any issues at all. Michelle? Yes, so you can feel free to text me as well. My phone number is 647-389-8579.